So hi again lovelies, welcome or welcome back to my channel. I'm La Rachel. Alright, so on today's reading ay regarding siya sa question kung ano yung mga pagbabagong darating sa Pilipinas or sa bansang Pilipinas. Okay, so um, I don't know yet kung good news pa to or bad news pero titingnan natin kung ano yung parating. Okay, um, naka ano to, naka focus to sa transit na Pluto. Kasi Pluto kasi is a planet of change, uh, transformation. So, yun yung titinan natin transformation or change na uh, darating sa Pilipinas. Alright? Kasi Pluto will stay in um, Aquarius for 20 years. So, titignan natin kung gaano kalaki yung impact neto sa Pilipinas. And, yeah, And uh, bago pala ako mag-umpisa, inform ko lang po sa, para sa mga interesado. Okay, um, available na po yung dalawa kong libro. <laughs> yeah, yung book po na ano na sinulat ko, yung isa po ay regarding siya sa tarot reading. So actually yung title nito ano, Easy Steps Beginner to Export Your Guide to Becoming a Gifted Tarot Reader. So ito po yung mga techniques ah uh, sa first book na sinulat ko ay sinishare ko dun sa first na libro na sinulat ko. Yung pangalawa naman ay ano siya, technique naman siya kung paano i-manifest yung goals or yung uh, 'yung mga wishes ninyo or mga wants or needs man to, okay, using mantras and affirmation. So meron 'yung mga timing. So tinuro ko po doon in uh, ano 'yung mga gagawin and ano 'yung mga uh, sasabihin, yada-yada. So dalawa po 'yung ano um libro na sinulat ko and available na po siya sa website ko. So para so uh, uh, interesado, just visit my uh, website. So inform ko din na e-book po ito. Hindi siya physical Uh, book, it's an ebook, book So, it, ah uh, mada-download nyo agad once na, ano, um, mag- order kayo or mag-purchase kayo ng book sa website ko. Alright? Okay. So, eto na. <laughs> Labas ko na yung chart dito. Wow! <laughs> Napaka-overwhelming. Alam niyo kung bakit? Kasi, nasa age of Aquarius na kasi tayo. Actually, hindi pa totally. Alright? Kasi si Pluto, nag, ano kasi siya, um, nag-retrograde siya sa Capricorn, which is si uh, Pluto, nagstay sa Capricorn ng, um, if I'm not mistaken, ano, more or less 17 years. So, ang epekto neto sa bansa natin, since si, ano kasi, si Capricorn ay nasa 8th house, which is, Uh, investment, other people's money, which is, um, since sa bansang Pilipinas kasi to, yung natal chart dito, ibig sabihin na pera ng bayan. So, maraming nangyari sa pera ng bayan, di ba? Nung si Pluto ay nasa 8th house ng Pilipinas. So, Pluto din kasi is about obsession. So, obsession of money and then yung, um, yun, pumasok na yung ano, corruption kasi, si Pluto kasi is about wealth. Tapos, possessed kasi. So, nagdala to ng ano, pagbabago in a way sa Pilipinas na naging possessive yung nakaupo. Okay? Kasi yung sun kasi, yung planet sun sa natal chart ng Pilipinas ay nasa first house. Ongs sa Pluto, Um, transit, so ibig sabihin hindi to nagdala ng magandang pagbabago sa bansa natin, but instead uh, naging ano pa siya problema, kasi naging possessive yung mga nakaupo sa um, Pilipinas na supposedly ay, you know nagmamanage ng tama, pero hindi na uh, namanage ng tama yung kaperahan or kaban ng bayan, kasi 8 house is kaban din ng bayan aside sa second house. Okay? Now, sa first house kasi ng natal chart ng Pilipinas, eh, uh, naging stellium siya. Ibig sabihin maraming planeta na nakatira dun sa bahay na yon. Ang first house kasi is about image, uh, identity ng Pilipinas. Now, ang mga planeta, uh, breakdown ko lang po, okay? Ang mga planeta na nakaupo sa, or nakatira sa bahay ng uh, first house ng Pilipinas ay si Mercury which is Mercury signifier to ng communication, signifier ng trading, kumbaga business. right, si Pluto naman is about wealth. Um, ang wealth ni Pluto and then conjunct with Neptune in Sun pa, ang wealth dito ay ano yung mga natural resources. o so, kilala yung Pilipinas na maraming natural resources, 'di ba? Masasabing um, valuable talaga. Hindi lang gold, hindi lang silver, or hindi lang, um, na na to oil. Kasi Neptune is oil dense. So, ibig sabihin na meron talagang, um, base ito sa ano ha, sa natal chart ng Pilipinas, ibig sabihin na meron talagang nakabaon na petrolyo or gas sa Pilipinas. Alright? Um, la Luna si Pluto din is another signifier of gas and oil. And then ang Sun pa ay signifier of um, happiness. Okay? So hindi lang 'to signifier ng kasi normally ang Sun kasi is about career, it's about life purpose. So ang energy rin kasi nakukuha ko dito sa Sun 20 degrees and 55 minutes ay um, kilala yung mga Pilipino na masayahin Kasi ang sun kasi is nasa first house Entertaining din, di ba? Kumbaga kilala tayo sa magaling kumanta Dahil si Neptune ay nasa first house So, ito yung mga magagandang qualities kasi ng planeta na nakatira sa first house ng natal chart ng Pilipinas Pero ang negative side kasi nito um, Pluto conjunct with sun So, ibig sabihin na yung negative side ay mga yung nakaupo sa uh, sa Pilipinas naging sakim kasi san kasi is about leadership right so hindi lang to presidente hindi lang to vice president hindi lang to mga senators kumbaga lahat na makukonsider as leader pwede ko naman sinasabing lahat sila is <laughs> corrupt no pero nagsisignify to ng negative energy ng planeta na-activate to nung si Pluto ay tumira sa 8th house ng Pilipinas for 17 years. So, uh, count nyo lang. 2024 minus 17 years. So, doon nagsimula or... Um, hindi naman doon lang nagsimula yung ano no, yung corruption na no? kung baga, mas lalong lumala. All right? 17 years ago doon yung unti-unting ah uh, may something hocus focus na sa kaba ng bayan. Alright, kasi Capricorn din kasi is about ano, um, energy ng pera and possessiveness sa pera. Pagiging sakim sa pera, yung yung tipong akin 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 ganon yung energy ng Capricorn. Pinagsamahan pa ng ano, ng Pluto mas lalong nag ano nag, uh, ng negativity sa Pilipinas. So yon. <laughs> Ang pangit nung ano, naging energy ni Pluto sa 8th house eh. Maraming mga uh, pangit na transformation. Kasi nga, ang apat na planeta sa Philippines na nasa 1st house ay against dun sa Pluto transit. Now, good news naman ito. Okay? So, good news yung masishare ko sa inyo. Kasi si Pluto, starting from atin uh, ako ngayong ano exact date dito kasi si Pluto ay um nagretrograde as what i've mentioned nagretrograde siya sa Capricorn and uh, nasa 29 degrees siya ngayon in retrograde pero babalik siya sa Aquarius this babalik si Pluto sa November yeah around November 2024 bago pumasok ang 2025 so mga uh, third week so Yeah kasi uh, 19 yeah, third week. Third week of November papasok si Pluto sa Aquarius ulit. So magi-stay si Pluto sa Aquarius for almost 20 years. So ganito 'yon. Actually kahit hindi pa nakapasok, uh, I mean kahit na hindi pa talaga as in nakatira red dire-diretso si Pluto sa Aquarius, pero nakailang balik na siya sa ano, sa Aquarius Pluto. Ah, uh, yeah, Pluto in Aquarius tapos Pluto in Capricorn, bumalik ulit sa Aquarius, bumalik ulit sa Capricorn, ganon. Pero this is the last time na mag stay sa ano to ha, sa generation natin kasi si Pluto kasi ay over 100 years bago yun babalik sa Capricorn. So, since yung ano, uh, mga lifespan natin ay hindi naman umaabot ng 200 years, so hindi na natin may experience to ulit. Not unless makarating tayo ng mga 200 years na edad ay um, makikita natin yung Pluto return in Capricorn. Pero, you know, base nga sa ano natin, sa lifespan natin, eh, hindi tayo umaabot doon. So, um, this is the, the first and last, <laughs> ganon, sa generation natin, okay? Na si Capricorn, ah, uh, Capricorn, sorry, si Pluto ay nasa Capricorn Zodiac sign. Anyway, Um, nabalik ko lang, tulad nga nang nabanggit ko na si Pluto ay nasa 29 degrees in Capricorn pero naka siya sa Mercury ng Pilipinas na nasa Gemini in 1 degree. So ano ba ibig sabihin nun? Ibig sabihin na since pumasok si Pluto sa 29 degrees in Capricorn, okay, um, hindi nga lang sa 29 eh, 28 din kasi Uh, mas malakas kasi yung hatak ng energy ng planeta kapag yung aspect nito ay mas ma uh, mas maiksi like mga 3 2, or 1 degrees. So ibig sabihin, 'ung pumasok si uh, Pluto or nag si Pluto sa Mercury ng Pilipinas nagbigay to ng changes pagdating sa education. Okay, so hindi pa siya nakarating sa uh, zodiac sign Aquarius pero binigyan na tayo ng pagbabago pagdating sa edukasyon, pagdating sa e communication pagdating sa internet kasi uh, Mercury din kasi is about internet. So 'di ba naging high-tech na yung ano natin, yung internet natin, di katulad dati na year ko pong parang nung year ko pong ko pong sobrang ambagal, 'di ba? Pero um, kapag si Pluto and then shining with Mercury kasi doon nagsimulang bumilis yung internet natin. At the same time, di ba, maraming uh, pumapasok ng mga uh, negosyante sa bansa natin dahil Mercury is also signifier of um, e-commerce trading business. So, any types of business, okay, kasi Mercury is signifier of marketplace. So, doon nagsimula na naging unti-unting uh, naging okay yung uh, pagdating sa ano sa larangan ng negosyo. Okay? Di, di ba? Marami nang nagiging, ah, naging business owner. Ngayon, hindi man siya ganun kalaki agad. Pero dati kasi, more on puro mga, yun ang na mindset natin. Puro employee lang, di ba? I mean, kumbaga, wala namang masama na magtrabaho tayo sa ibang, ah, ibang tao. Okay? Pero, ang, ang tinutukoy ko dito, nung si Pluto, ay nag-transit, Uh, nag nagtransit okay at nag siya which is a good aspect kay Mercury doon nagsimula na naisip ng, uh, or nagkaroon ng ano nang pagbabago sa energy ng mga Pilipino na sandali um, gusto ko rin na magkaroon ng sarili kong business so diba dumami yung ano yung nagbebenta ng kung ano-ano ngayon uh, when it comes to benta naman kasi pwedeng service, pwedeng physical product pwedeng um, mga product na pang software, ganyan so, when it comes to trends kasi ibig sabihin na maganda yung dala neto sa bansa natin okay, ba? Diba? so, the more na maraming um, negosyante sa bansa natin ito din yung simula na magiging okay yung ekonomiya natin, hindi lang ekonomiya at the same time mismong tayo kasi pag if you are working for other people, kung magkano lang yung sweldo mo, yun lang ang uh, may bibigay sa iyo. Well, may may mga bonus, yada yada. Pero hindi siya katulad na kapag ikaw ay yung naging business person. Kasi although uh, risk man ang pagiging business um, yeah, I mean, risk man ang business, pagiging business, risk man ang business, pwedeng ups and down, pero, malaki ang, kasi sugal kasi siya eh, di ba? So, malaki ang possibility na, sobrang yayaman, kaya nga maraming yumayaman sa mga, ano, di ba, businessman, businesswoman, kasi, um, malaki man yung risk niya, pero malaki din yung possibility na talagang, aangat ka sa life. Diba so ganun yung energy na nakikita ko dito sa Pluto trining with Mercury. It's about you know um changes na yung mindset ng mga Pilipino na hindi lang uh, gusto kong paraan nating uh, hindi lang ako magiging you know employee, I want to run my own business then. And this is a good timing na you know uh, magsimula mag-business kasi maganda yung um ano aspect or connect uh, connection ni Pluto sa Mercury. But of course, um ito naman kasi is in general, okay? So hindi ko naman uh, sinasabi na lahat ng Pilipino is advisable na you know mag uh, mag-business yada yada kasi nga iba-iba tayo ng ano yung eh, natal chart. Eh. So um also known as birth chart. So merong iba na mas okay sa kanila na um maging business person or yung iba naman okay sa kanila na maging uh, employee kasi wala namang masama sa pagiging employee as long as you know um, satisfied ka naman sa ano mo sa kumaga okay naman yung pasahod okay naman sa iyo satisfied ka happy ka naman why not 'di ba kasi meron namang mga uh, nagtatrabaho para sa ibang company na talagang satisfied sila or sa, yeah satisfied sila sa sweldo nila kasi mas malaki yung uh, sweldo nila or whatever man uh, benefits binibigay sa kanila okay And meron din kasi iba na mas magaling or mas okay sa kanila as an employee compare sa business kasi pagdating sa business hindi nila kaya kasi yun nga ano kasi siya eh, sugal kasi yung ano yung business 'di ba Pwede kang mag-fail pwede kang maging successful Anyway so um Since 1 degree si Mercury, si Pluto naman dito ay 14 degrees. Now, ito yung nakakatuwa dito kasi kapag lumapit yung transit o yung aspect ni Pluto sa Pluto ng Pilipinas, which is first house, ibig sabihin na magbibigay ito ng power, ng wealth. okay Kasi si Pluto kasi is about control, is about power, it's about um, wealth na nasa ilalim. So, ibig sabihin na merong madidiscover o merong... Um, <laughs> pero alam niyo kung anong maganda na nakikita ko dito kasi pagdating kasi sa wealth sa ilalim, de ba? So, maring 'di ba, matagal na na um tawag nito. Matagal na na hindi pa na ano um nasisimulan or kumbaga hindi pa tayo nagkakaroon ng sarili nating ano 'di ba ng gasolina or parang masasabing uh, own product ng Pilipinas pagdating sa gas. So, eto yung simula. <laughs> okay? Kasi in si Pluto dito with Pluto. So, eto yung magbibigay ng power ng wealth sa Pilipinas. So, excited ako. <laughs> excited ako kasi Diba? Kaya tumataas yung bilihin sa Pilipinas dahil sa nagkaroon ng uh, giyera sa ibang bansa, apektado yung gasolina. Now, dahil sa wala naman tayong sariling gasolina, umaangkat tayo ng gasolina sa ibang bansa, tumaas yung presyo ng gasolina, tumaas din yung mga bilihin sa Pilipinas. Kaya marami sa mga Pilipino na uh, nahihirapan sa ngayon dahil nga tumataas lahat. Okay, dahil nga yan sa gyera na nangyayari sa ibang bansa. Pero pag once na may sarili tayong gas, may sarili tayong oil, eto yung magpapababa sa presyo ng mga bilihin sa Pilipinas. At the same time, magbibigay pa to ng malaking blessing or grasa. Hindi lang sa bansa natin, at the same time sa mga uh, Pilipino. Okay? Kasi pag, malaki, pag maganda yung ekonomiya natin, maganda yung Ah, uh, nangyayari sa bansa natin, umaangat din kasi yung presyo ng currency natin. Kasi, 'di ba? Um, maraming utang ang Pilipinas sa ngayon. Umabot ata, if I'm not mistaken, correct me if I'm wrong, trillion, 'di ba? Yung utang ng Pilipinas. So, kapag um nagkaroon na tayo ng kapag na-trigger na 'to, Okay? Yung Pluto, shining in Pluto ng uh, transit and then sa Pluto sa Pilipinas, sa natal chart ng Pilipinas, ay sobrang, ay nako, <laughs> marami tayong makikitang sobrang magandang good news talaga pagdating sa wealth. Okay? Kasi tulad nga na nabanggit ko, na yung dala na wealth ni Pluto is underground under under the sea wala narinig eh, ba? under the sea under the sea at under ano soil okay kasi si Pluto kasi is soil tapos si Neptune naman is sea tapos si Neptune pa ay nasa first house ng Pilipinas which is yun nga nabanggit ko kanina conjunct with sun conjunct with um, Pluto so sun is about ano din to power din to so yun nga nakakatuwa dito eh kasi tatlo Um aside kay Mercury kasi may, uh, well when it comes to ano huwag na nating pag-isahin ano um kasi mahabang storya kasi yon pagdating kay Mercury. Anyway, um well, ano din naman to. Maganda din naman to kasi pagdating sa Mercury conjunct with Pluto, conjunct with Sun, conjunct with Neptune, ibig sabihin na kung dati umaangkat tayo ng gas at gasolina, tayo ang magti-trading. Tayo yung isa sa magiging supplier sa ibang bansa. So that dati, dati 'di ba, naghahanap pa tayo ng supplier, tayo kasi yung bumibili. Ngayon tayo na yung mag-supply. So ito yung energy na nakikita ko dito sa Pluto in Aquarius. Trining kasi kasi si ano um Aquarius or Zodiac sign ay nasa ninth house, which is an, an, a house of luck, a house of God, a house of international. Um, hindi lang to education kasi yung ninth house. This is also signifies ano, um, trading sa ibang bansa, import and export. So, ibig sabihin na the moment, okay, na tumira si uh, Pluto ng matagal sa Aquarius Zodiac sign which is sa 9th sa Pilipinas ay mag import export tayo pero hindi na tayo yung laging uh, nag import tayo naman yung mag export of course mag import tayo kasi that's part of ano ba diba, um business, ba diba? Give and take relationship. So, uh, nag import tayo dun sa mga bagay na wala naman tayo and nag export naman tayo dun sa mga kung anong meron tayo diba sa bansa natin. So ito yung nakikita ko dito, maganda yung trading ng Pilipinas dahil sa uh, transit ni Pluto sa 9th house trining with um four planets in ascendant ng ano ng um uh, Pilipinas sa first house. Okay? Ooh, amazing. <laughs> Excited ako pinapawisan ako dito sa sobrang ano excitement kasi yun nga, um, sobra talagang magbabago. Alam, alam nyo, alam niyo, ito pa yung nakakatuwa dito. Kasi Pluto trining in Neptune, 'di ba? Sikat ang Pilipinas na maraming mga singer. Kaya ano eh, um, 'di ba sinasabi na, bakit mga Pilipino sobrang ang galing kumanta? Ang galing uh, kumbaga parang halos lahat nata ng mga Pilipino, ano daw, puro mga you know, 'di ba, yung pang pang ano, pang Pang contest talaga, para singing contest talaga yung peg na sabi lang oh nakaupo lang pero grabe yung birit hindi parang hindi nahirapan ganun alam niyo kung bakit kasi nga yung uh, first house nga ay ang signifier ng mga singer okay is mercury and neptune lalo na si neptune kasi si neptune kasi is about creativity it's about singing kasi neptune is also signifies uh, music now mercury pa is ano siya yung uh, vocal natin So, kung paano tayo makipag-communicate and then ikukumbine mo pa yung si ano si Mercury and si Neptune, ay bongga kaya marami sa mga Pilipino talaga na magaling kumanta. Pero meron <laughs> meron din namang ano um, well at least mostly talaga sobrang ano sobrang <laughs> magagaling kumanta, 'di ba? Like parang wow, mapapagano ka talaga. Kaya tayo kilala sa ganun. At the same time kasi yung 10th house natin is governed by Uh, zodiac sign Pisces. Now, si zodiac sign Pisces, ang traditional ruler nito ay si uh, Jupiter. Now, kung natin, asan ah, ba si Jupiter? Si Jupiter ay nasa fifth house, which is fifth house signifies talent. Kaya sobrang talented ang mga Pilipino pagdating sa pagkanta. Now, etong ano ha, itong Neptune na to, okay? Um, okay, additional ano to, uh, message to na magsisimula yung pagiging sobrang, di ba? Although, kilala tayo mga Pilipino na sikat bilang magaling kumanta, pero wala pa talaga tayong, I mean, meron naman maging Pilipino na, like si, ano, uh, mga mix eh. Si, si, sino ba yun? Um, Charisse, si Charisse Pempenco. si, ano ba yan? Yung ano, yung Black American na half Filipino. And then, basta marami pang mga Filipino na, ano eh, na sikat eh. Pero, hindi pa siya katulad ng nangyari sa sa Korea. di ba sa Korea, sobrang naging sikat sila na parang naging na ina-idolize pa sila ngayon ng hindi lang sa Amerika, pati sa Europe. So, ganito yon <laughs> Meron akong good news para sa inyo kasi magle-level up naman yung Pilipino. So, meron akong ano eh, um, comment dati na tinatang nila na kailan daw sisikat yung Pilipinas, ganyan. Well, pagdating sa um, larangan ng pagkanta, ay matitrigger to ng pagtira ni Pluto sa 9th house. So, di ba mag stay si Pluto nang almost 20 years sa 9th house pag puma lalo na pag pumasok si Pluto sa 10th house dun magiging sobra sikat ang Pilipino pag pagdating sa larangan ng uh, pagkanta at hindi lang kanta nakikita ko dito this is about ano din um movie okay so kung ano yung naranasan kasikatan ng Korea pagdating sa movie, 'di ba? Yung movie nila na ano ba yun, yung Squid Game ganyan, sumikat 'di ba? And then pagdating sa singing, sumikat din kasi time nila na sumikat at the time. Kaya lang nung sumikat sila, lumaki yung ulo. okay, naging ano naman, um, naging parang Meron pa ako narinig, ah. correct me if I'm wrong, meron ako narinig na nagsabi na ayaw nilang makipag-associate sa Pilipino kasi daw Um, tingin sa atin kasi 'di ba maraming mga Pilipino na pumupunta sa ibang bansa, tapos nagtatrabaho as uh, kasambahay, so mababa yung tingin nila sa atin. So alam niyo, God is great. <laughs> okay? So Yeah, sumikat sila, yumaman sila, Now, ito yung sinasabi dito na time naman natin. <laughs> And I do hope na pag uh, dumating na yung panahon na yon ay hindi tayo maging katulad ng iba na, you know, naging mayabang na sasabihin, ah, oh, ayaw ko sa bansang yan kasi mahirap kasi baka sabihin, ano, we should be, you know, stay grounded. Okay? So, pag dumating na yon na maging powerful yung bansa natin, na maging sikat yung bansa natin, wag nating kalimutan at wag nating hayaan na yung, yung negative ego natin ay, um, you know, impluwensyahan tayo para maging mapagmataas. Okay? Huwag ganun. Dapat nga magpasalamat tayo and uh, stay humble. Okay? Na, ano, uh, pinigyan tayo ng pagkakataon na maranasan yung ganung experience na maging sikat, maging, um, you know, ma maranasan yung magandang karanasan, ba diba? So, we should be thankful. So, ito yung pinapakita dito and Wow, sobrang excited ako. And, yeah. Ah, nakakatuwa lang. Now, titingnan pa natin kasi um, si Pluto kasi na nasa 9th house, diba, tatamaan yung um, first house, which is in shrines siya. Now, kapag nasa 9 house si Pluto, ay style to sa 7th house ng Pilipinas which is ang 7th house ng Pilipinas andun si Saturn andun si Uranus so ibig sabihin sextile kasi is an opportunity so magkakaroon tayo ng uh, magandang opportunity na magiging ano to um magiging legacy talaga siya sa kumbaga kung ano yung mga pangyayaring maganda uh, of course maganda at hindi maganda na na time na tumira or titira si Pluto sa 9th house ay maglalast siya. Alam niyo kung bakit? Kasi Pluto will sextile Saturn yung 7th house sa Pilipinas. Okay? So, ibig sabihin na uh, magkakaroon tayo ng opportunity na sobrang sumikat sa mga bansa or kontinente na makukonsider as um, ano tawag neto? Yung like, for example, sa Amerika, matagal na Manga no kasi tayo, parang mga ancient. So when it comes to ancient, ang Amerika kasi ancient siya. Pero um kay na kumplikado yung ano yung energy na nakukuha ko dito sa ano sa Saturn in America. Ah, okay. So more on magsisikat siya sa Europe. Kasi okay? kasi when it comes to Saturn kasi old countries, um old cities Now, old din naman yung Amerika, kaya lang kung i-compare ang Amerika sa Europe, mas matagal yung Europe. So, more on sisikat tayo sa, ano, sa, sa Europe. Pero, sisikat din naman sa Amerika. Kasi, um, meron kasing place sa, sa Amerika, lalong-lalo na sa South America, na ano, ancient na lugar. Okay, lalo na pag sa malapit dun sa ano, bandang Mexico, Brazil, ganyan. So, ang nakakatuwa nito, na 'di ba? Kasi hindi lang sa Amerika <laughs> sa I amin mean, sa North America kasi ang ano kasi, yung USA, tsaka yung Canada part of North America. Na yung Brazil naman, Mexico ay nasa South America kasi yun. So hindi lang sa uh, North America, hindi lang sa Europe sisikat pati sa South America, 'di ba? Bongga. Tatlong ano yon Um tatlong mga bigatin na uh, kontinente, de ba? Anyway, um tinapan natin dito Uranus kasi ang ah, nakakatuwa pa dito kasi Uranus is about knowledge. Uranus is about being unique, being authentic and uh, humanitarian. So isa din sa magiging kilala tayo as pagiging um diba? sinasabi na nga exotic, 'di ba? Exotic tayo. Pero exotic in a good way. Kasi hindi naman, well, depende na lang kung paano yung perception. Ako. Para sa akin kasi, ano, positive ang ano, exotic eh. Kasi pag sinabi exotic, kakaiba ka. Ibig sabihin, no, wala kang katulad, which is, dapat naman talaga ganun kasi lahat naman tayo unique. Okay, may kanya-kanya tayong abilities. Meron tayong similarities, pero meron tayong um, pagkakaiba. Okay? So, Uranus, and this one also signifies na, ano, talino. So, ibig sabihin, may mga, uh, Pilipino na sisikat bilang um <laughs> narinig ko sabi ano inventor so di ba sa ngayon ang, ang isa sa mga parang laging sikat is taga ibang ibang bansa na pag sinabing si scientist ay ganito galing sa Amerika, galing sa Europe, galing sa China, galing sa ganito. Pero sa Pilipinas parang pagdating sa mga like scientist, siyensya, sablay tayo, 'di ba? Ito din magkakaroon to ng opportunity. Okay, magkakaroon to ng opportunity pero mas bubongga yung oportunidad at parang ano to um, magiging um, competitive ang Pilipinas kapag si Pluto ay titira sa 10 house ng Pilipinas. Alright? Kasi yung 10th house ng Pilipinas ay mag square kasi to yun kay Uranus which is yun nga nabanggit ko na pagiging ano um, like konektado to sa like sa science and then um, magiging ano din parang para ang dating, pressure ang Pilipinas in a good way. Kasi, pressure na makipag-compete na siya sa ano eh. ba diba tayo, pag sinabing pagdating sa uh, technology, supply talaga. Pag sinabing, okay, itong brand na to, naku, wala man lang ano, um, kinabugang ano, <laughs> ang Pilipinas. Pero nakakatuwa dito kasi magpo ang Pilipinas ng sariling brand. So yun yung magandang nakikita ko dito. Like um, tinanpa natin dito ha kasi Uranus dito zero degrees is opposition with Mercury. So andun yung sasakyan. Um kasi Mercury dito and then Uranus. So sasakyang pang pang ano yan yung lumilipad, <laughs> di ba? Aeroplano. Yan aeroplano ganyan. And then ah uh, sasakyan pang lupa din kasi Mercury is about ano, lupa. Yeah, opposition dito. So, yun yung nakikita ko dito na na brand. Okay? And then, ah uh, meron din ako nakikita dito ng collaboration na pagdating sa, ay ben tawag nun, yung, like sa mga satellite or, um, may isa pa yun eh, yung sikat na ano, si, si Elon Musk. O, oh, yun. So, mag, <laughs> oh my gosh, yung narinig ko mag hire siya ng ano, Filipino na um, scientist. Bunga. I love that. Gusto ko yan. mag hire siya ng Filipino scientist. Of course, kapag nag-hire siya ng ganun at pinakita niya sa ano, isa na yon sa pagiging, ano, ba diba? um, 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 umpisa na magiging, you know, umpisa ng pagiging sikat ng Pilipinas. Kasi, ma may expose kasi. So, good exposure siya. Okay? Ito nakakatuwa dito. Wow! And then, ang nakakatuwa pa dito. Okay? Kasi seventh house is about business. So, kung kanino nakipag-business ang Pilipinas, ay, um, tawag na ito, sasali ang bansa natin. Sa, and seventh house din kasi hindi lang to other people O kumbaga yung mga nakaka uh, Kumbaga mga business partner ng Pilipinas O nakakasalumuha ng uh, gobyerno natin or tayo mismo Kasi we are part of the uh, Philippines, di ba? Kasi Filipino citizens tayo Citizens tayo, yeah And then, so ang mayayari niyan, hindi lang tayo makikipagsalamuha sa mga matatalino or mga scientist, mga inventor. Kasi Uranus din kasi signifier of inventor. And then, um, Saturn is also signifier of historian. So, yung mga sikat na historian, sikat na mga uh, inventor ay makikipag-collaborate sa Pilipinas. And, bongga. Yeah, kasi... Hindi na ako magtataka na um while si Pluto ay nasa 9th house and 10th house lalo na sa, sa 9th house kasi 9th house kasi is about ano nga uh, ibang bansa um na collaboration with inventors, historian sa ibang bansa. Yeah tinan pa nga natin dito. So, ang ninth house kasi magsisextile. o oh, bongga, Jupiter. Nalala ko pala si, ano, si Jupiter pala ay nasa fifth house ng Pilipinas, which is Libra. So, si Pluto will trine Jupiter. Lalo na pag nag-zero degrees to ulit, si Pluto trining with Jupiter sa Pilipinas. Ay, mayroong bongga darating na um blessing. Okay? sa Pilipinas. Now, pagdating sa blessing dito, hindi agad-agad natin ma ano, may um may experience. Ano yung bakit? Kasi this is a zero degree. So, ibig sabihin na itong blessing na mangyayari during conjun ay, conjunction, sorry, um trine Zero degrees trine aspect ni transit Pluto sa Jupiter sa Pilipinas na zero degrees. Kapag tumagal lang tumagal, ito. Okay? ay yun yung magbibigay ng sobrang blessing sa Pilipinas. Kasi we are talking about Jupiter. Jupiter is a planet of blessing expansion. So, itong kontrata na mangyayari during a zero degrees trine ni Pluto and uh, Jupiter sa uh, natal chart ng Pilipinas habang tumatagal ay bongga. Yeah, kasi we're talking about power combination with blessing tapos in pa siya so ibig sabihin pabor yon sa Pilipinas so whatever yun yung maganda so um wag ko sino may nanonood net so <laughs> may chika i chika ko sa inyo yung blessing so Ganito yun, hindi lang naman sa ano to, um, hindi lang sa gobyerno sa Pilipinas, okay? Kasi ano din, um, kung naka sa Pilipinas ka, so apektado yung energy. But etong energy na to is a good energy. So, pagdating sa business, well, depende din ha sa natal chart. Ito kasi, ano to eh, general kasi to na reading eh. Para sa Pilipinas, maganda, pero mas maganda sa gobyerno na Pilipinas na yung pag-usapan natin. <laughs> okay, sa gobyerno na Pilipinas. Kasi kapag merong investment na mangyayari during sa conjunction ni Pluto, ah, uh, ay, conjunction, ayun lang sa conjunction. Um, ano pala? Transit na in zero degrees with Jupiter sa fifth house ng Pilipinas ay yun yung ano blessing kasi yun nga kaming kami mga ano mga astrologer tinitingnan namin yung transit kung ano yung magandang transit at ta tapos kapag maganda yung combination na yun ng transit na yun dun kami talaga nag-advise na kung gusto mo na ikasal ka sa ano sa maganda yung you know, kakalabasan or maganda yung uh, hatak ng energy dun ka sa aspect na to kasi ano to, uh, blessing. Of course, hindi naman may iwasan na merong ano, pero more on blessing ang mangyayari. So, yung tulungan na nabanggit ko, this is trying. So, trying is si, ano, uh, positive energy kasi siya. So, combination of blessing and then Pluto is about change. Ay, bongga. Kumbaga, 'di ba? I-combine mo lang blessing tapos ano, uh, change so malaking magandang pagbabago. So simula siya ng magandang pagbabago kasi zero degrees ka sa siya. So it's a new beginning. All right? So yung tulad na nabanggit ko, habang tumatagal, bumubongga. So ganun siya. And it's a perfect time to sign e contract, lalo na sa investment kasi. Pero nakikita ko dito na merong uh, kontrata na pipirmahan ang Pilipinas sa ibang bansa na habang tumatagal ay mag, mag, magbibring siya ng blessing sa Pilipinas. Okay? So, tulad na nabanggit ko, di ba, papasok nga si, ano, ulit si Pluto sa Aquarius ng November. So, start na mga November yan. Um, I'm not sure kung hanggang, kung gano'ng katagal yung, ano, yung trine in 0 degrees ni Pluto sa ano. Pero mag start kasi siya sa uh, November. Uh, 19 or 20, around that, ano, that date. 19 or 20, and then, um, pa, pa ano na siya? <laughs> May tawag nun. Yung, ayun, yun yung ibig sabihin. <laughs> Nakalimutan ko yung sasabihin ko. Basta yun, pero hindi lang ako sure kung mag stay ng mga, kung gano'ng katagal yung zero degrees train ng ano, ng Jupiter natal chart ng Pilipinas sa Pluto transit. So, normally naman, mga ano yan eh, uh, days. Oo, kasi, ay uh, days, sorry, Yeah, pwedeng days, pwedeng weeks, depende kasi si Pluto kasi nagbabago-bago ng ano yung ng uh, transit ng tagal niya sa degrees. So pwedeng weeks, pwedeng days. Hindi ko kasi tiningnan eh, dapat pala tiningnan ko kanina. Kasi kung titingnan ko ngayon, medyo matagal siya. So bigyan ko na lang kayo ng ano idea. So pwedeng days, um, uh, weeks or months. Pero hindi ng ano <laughs> ng years kasi hindi naman nag i si Pluto sa isang degree ng ano eh, ng umabot ng year eh kasi normally ano lang talaga, um, months. Tulad nga, nung nag-retrograde si Pluto, uh, sa 29 degrees, so stay lang siya ng 29 degrees doon, pero umabot ng 2 two, uh, two, months mahigit. So, ganun normally ang stay ni Pluto sa 1 degree. Okay? And every degree kasi ay naapektuhan yung ibang planeta, and then kapag nag-combine yung energy ng planetang Jupiter and planetang Pluto so ibig sabihin na mag sento ng signal sa atin okay sa bansa natin sa gobyerno natin lalo na sa gobyerno or sa bansa natin and mga Pilipino of course na nakatira sa Pilipinas dahil yun nga sa energy ng combination ni Pluto and Jupiter bonga I love this. So, expect nyo na na merong, of course, meron namang hindi maganda kasi hindi lang naman si Pluto kasi yung nag-iisang planeta na umiikot sa, ano, kalawakan, diba? So, eto naman, ang pinofocus ko lang dito sa ngayon is yung energy ni Pluto kasi si Pluto kasi mag-i-stay nga ng 20 years. So, alam nyo na, almost 20 years, isang araw pang alam, maraming pagbabago, maraming pangyayari, diba? Lalo na kung ano, abot ng uh, almost 20 years, ba? Diba? But anyway, so yun lang muna yung pag-uusapan natin regarding sa transit ni Pluto sa 9th house and 10th house. So hindi ko muna talagang finocus yung ano ni Pluto sa 10 house kasi after ano pa yun eh after uh, 20 years diba, bago mag-transit si Pluto sa 10 house ng Pilipinas which is a signifier, pero yun nga yung nabanggit ko kanina na expect nyo na na mag-ano uh, mag, uh, mag, tayo mag yung bansa natin ng power, mm, bongga power, <laughs> yeah, power control sa uh, hindi lang sa you know, sa bansa natin, lalong lalo na sa international, okay, kasi yung lalo na pag nag-ano to dito si ay sandali nga O, oh, kasi ah uh, Pluto din kasi transit sa 10th house magkukunjong siya sa moon natal chart na Pilipinas which is 28 degrees pero matagal pa yon hindi ko pa tinignan sa ngayon kung, an kung gano'ng katagal mag-i-stay si Pluto sa 10th house Maybe next time, tingnan ko Pero pag once kasi si Pluto mag-conjunct siya sa moon So, ibig sabihin na it will give a Ay, sobrang, lalo kasi moon kasi signifier of Hindi lang itong bansa, okay Lalong-lalo ng mga tao sa Pilipinas Mga citizen to Sa Pilipinas And also signifiers, uh, tubig So, ibig sabihin may mga pangyayaring Ano to, si Pluto kasi it's good and bad um uh, Energy So, lalo na mga, well, ah uh, pagdating kasi sa square, it's, it needs lang kasi ng balance. Pero more on, pag hindi kasi na balance, disaster. Ganun ang nangyayari. But, you know, sa na yun, <laughs> enjoy muna natin kung ano yung magandang ibibigay na ano, pagbabago ni Pluto sa bansa natin habang nakatira siya sa 9th house ng Pilipinas, 'di ba? Kasi matagal na na hindi maganda or hindi hindi okay yung bansa natin dahil sa energy na you know. well, you know, yung energy naman kasi ng mga planeta as long as balance tayo, hindi naman tayo basta bastang maapektuhan kasi kapag balance kasi yung energy natin at hindi kahit hindi maganda yung um connection ng mga planeta ay nagagawa pa rin natin yung tama. Kaya yun yung sinasabi ko na hindi tayo basta-basta maapektuhan dahil sa alam natin kung paano kontrolin. Eh, yun. So, i-balance natin yung energy natin para hindi tayo basta-basta maapektuhan sa mga bagay-bagay na hindi maganda or hindi makakabuti para sa atin. Alright? Okay. Uy! I forgot. To add. Ngayon ko lang nalala. mag, mag -ano na ako. Mag-close na ako dapat eh. Pero My guides are telling me na isingit mo yung ano. <laughs> okay, so Pluto is uh, shining siya ng uh, sun in 20 degrees. Pero matagal pa kasi bago pumunta si Pluto sa uh, 20 degrees sun sa Pilipinas, uh, sun, sa natal chart ng Pilipinas. Pero ano na siya, umpisa na siya. Okay, umpisa na siya na maraming uupo. I don't know kung nabanggit ko, I believe nabanggit ko to dati na maraming uupo sa gobyerno sa atin kasi tulad nga na nabanggit ko na sun is signifier of leader. Now, Pluto, trining with sun, ay magti-trigger to na maraming uupo na maganda yung intensyon at ito din yung isa sa magiging dahilan kung bakit magiging okay yung bansa natin kasi kahit naman gaano sobrang yaman ng bansa natin alam nyo ba Venus is in the second house and Um, South Node is in the second house of the Philippines. Ito yung nag-trigger na talagang sobrang yaman ng bansa natin. Kasi when it comes to Venus, Venus is about money and talent. Kaya marami tayong ano, ay eh, talent eh. Kaya lang, dahil sa, you know, mga umupo nga sa Pilipinas, hindi naman maganda yung intensyon, hindi natin nagamit yung talento natin 'di ba? Hindi natin nagamit ng tama or hindi yeah, hindi nagamit ng tama yung yaman ng bansa natin. Okay, ba? Diba? So, kahit gaano pa kalaki ng ga gaano ka yaman ng bansa natin kung mga umupo naman ay eh, kurap, wala nang 'di ba? So, ang nangyayari niyan, nagsasuffer yung Pilipinas. Yun yung nakakalungkot, ba diba? ha huh. Anyway, <laughs> So, yun. That's it for now, lovelies. Okay? And, I wish you all the best. And I'm super, super, super excited sa mga bagay-bagay na mangyayaring maganda sa bansa natin. Kasi, ito na yung simula na, you know, maging okay tayo. Diba? But of course, reminder lang na dapat hindi natin inaasa yung, um, buhay natin or lalo na yung mga pangkabuhayan sa gobyerno. Okay? Kasi dapat yung hero natin ay mismo mga sarili natin na huwag, na, wag nating hintayin na meron pang hero na darating at i-save tayo. Kasi ang, ang nangyayari niyan, kahit na matinu pa yung gobyerno, okay? Hindi naman kasi ibig sabihin na lahat talaga is kayang isave, 'di ba? Ang makakasave lang talaga niyan eh mismong tayo. So, Isipin nyo, maraming yung mayaman na hindi naman umasa sa gobyerno pero maganda yung life nila. So kung kaya nila yun, well, kaya din kung sino man yung kailangan na yumaman, okay? Kung sino sa inyo na gusto nyong yumaman dahil sa, ano, hindi nyo kailangan umasa sa gobyerno. Ang dapat nasahan nyo, mismo mga sarili ninyo. Okay? All right. so that's it for now. Once again, thank you lovelies for the love and support. And by the way, mga ulit ko lang para sa mga interesado dun sa uh, libro na sinulat ko, available na po siya sa website ko. And kung interesado kayo, just visit my website larichelle.com or www.larichelle.com Okay, that's it for now. Till next time, ingat kayo lagi. God bless you and your family. Bye for now!